Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Magandang umaga Pilipinas, maaksyong morning sa ating mga aksyon. Ayan, maaksyong morning po sa lahat po ng gising na at nakatutok na sa ating programa ngayon. Kayo po ay nakatutok dito sa programang Balitang Bayan numero 1, Sunday edition dito pa rin sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo Pilipino. At syempre makakasama niyo po ako sa programang ito hanggang alas 7 ng umaga. Ako po si Action Claire de Guzman at kasama po natin sa ating Technical Department Action Conrad Alvarez. So ayan, kamusta naman po tayo mga ka-aksyon? Kamusta naman yung naging pagdiriwang natin ng Kapaskuhan? Kamusta yung holiday seasons natin? Kasi syempre, 'di ba, meron ding mga ka-aksyon. O may mga ka-aksyon din tayo na hindi nagse-celebrate ng Christmas, pero meron din yung nagse-celebrate ng Christmas. So kamusta naman po yung December 25 po ninyo? Paano nyo po ipinagdiriwang yung Kapaskuhan? So, bawat isa po sa atin, mga ka-action, ay iba-iba. Iba-iba din yung naging pagdiriwang natin. Meron yung iba, namasyal lang. Meron naman yung iba ay nagsalo-salo kasama ang kanilang pamilya. Pero ang mahalaga naman dyan, mga ka-action, ay yung nakikita natin at nararamdaman natin at alam natin, syempre, kung ano talaga yung rason kung bakit natin ipinagdiriwang yung Kapaskuhan. Sabihin man natin hindi December 25 or December 25, pero ang pinakadiwa lang naman kasi talaga ng Pasko, more than the gifts, more than yung Christmas lights, yung mga pailaw, ay syempre yung kapanganakan ng ating Panginoong Jesus. So bago po tayo magtuloy-tuloy mga ka-aksyon, ay gusto ko lang i-share yung Bible verse or yung scripture doon sa John 3:16 para nang sa ganon kahit natapos na yung December 25 ay maalala natin at mabigyan natin ng halaga yung pagpaparito ng ating Panginoong Jesus. Sabi niya sa John 3:16 na for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life. So dahil sa pagmamahal sa atin ng Ama ay ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. At sana mga ka-aksyon, kahit na hindi Kapaskuhan, ay lagi nating isinasapamuhayan na ang pag-ibig sa atin ng ating Panginoon. At syempre, isa na rin nga sa naging kultura ng bawat Pilipino ay yung ipagdiriwang yung Kapaskuhan na magkakasama yung family. Dahil nga sa December 25, di ba, nagkakaroon ng reunion. Kaya alam ko, ang bawat isa sa atin ngayon mga ka-aksyon ay busog pa rin at masaya pa rin dahil nga doon sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Siyempre, susunod na dito ngayon yung preparation na naman sa pagsalubong natin sa bagong taon. Pero mga ka-aksyon, isang magandang balita ito kasi December 25, ayon sa Pangasinan COVID-19 Monitoring Report as of 6 p.m. ng December 25 o kahapon po yan mga ka-aksyon, ito talaga napakagandang balita sa bawat isa sa atin, specifically dito na nga sa lalawigan ng Pangasinan dahil nung December 25 o nung araw ng Kapaskuhan mga ka-aksyon ay walang naitalang kumpirmadong kaso dito sa ating lalawigan. Zero confirmed case. Wala talaga. So as of kahapon mga ka-aksyon, ang aktibong kaso sa lalawigan ay 41 active cases. At sumatotal mga ka-aksyon, nasa 35,607 na ang total cases dito sa ating lalawigan. 4 ang naitalang new recoveries mula sa 34,345 na total recovered. At dahil nga walang kumpirmadong kaso noong kahapon, December 25, ay wala din pong naitalang nasawi dahil sa COVID-19. Samantala, ang total deaths na po ng Pangasinan dahil sa COVID-19, syempre, ay 1,221 mga ka-aksyon. Pero kung titignan talaga natin yung zero, parang, good news nga talaga na ito nga zero confirmed case, wala. Hindi katulad ng mga nakaraang pagdiriwang na dahil sa holiday season, sa mga gathering natin, ay doon na tumaas yung aktibong kaso, nadagdagan, lumobo. Pero ngayon, isang malaking congratulations sa bawat isa sa atin dito sa Pangasinan. At sana pati din sa ibang panig ng bansa ay
patuloy yung pagbaba ng mga aktibong kaso o yung mga bagong confirmed cases. So ito yung implikasyon din mga ka-aksyon na at last, natuto na tayo, naging proactive na tayo. Kung titignan nga natin at kung mag-observe tayo doon sa naging celebration kahapon, hindi na ganun kawalang disiplina. Nandoon na yung disiplina sa atin, nandoon na iniisip natin na baka magkahawaan sa COVID-19. At gaya nga nung ibinahagi ng ibinahagi ng Friday ng ating station manager nung tumawag siya doon sa programang Hataw na sabi ni Dr. Ana Maria Teresa de Guzman na kung po pwede ay hindi na nga, wag na nga, or kung po pwede, mag-celebrate na lang tayo sa outside or outdoor. Siguro isa din yun, no? Isa din na naging dahilan or isa ding factors kung bakit walang naitalang kumpirmadong kaso dahil na rin sa pagsunod natin sa mga health protocols, pagsunod natin doon sa mga sinasabi ng nasa katungkulan at napakahalaga talaga mga ka-aksyon na sumusunod tayo. At syempre, yung vaccination rollout na ginagawa ng ating pamahalaan ay isang malaking hakbang talaga yon at nakakontribute siya sa pagbaba ng COVID-19 cases dito sa ating lalawigan. Pero syempre mga ka-aksyon, kahit na nga may sinabi natin na may good news, syempre hindi pa rin mawawala mga ka-aksyon yung bad news. Kasi syempre yung bagyong Odette ay nag-iwan talaga siya ng mapinsalang epekto sa parte ng Visayas at saka Mindanao. So maraming mga kababayan natin dyan sa may Visayas at Mindanao ang nagpasko na walang masisilungan. Wala talagang bahay. Naisip mo nga ngayon kung saan sila nag-celebrate. Pero mga ka-aksyon, napakaganda rin na sa mga panahon ng unos, panahon ng kalamidad, ay nakikita yung pagkakaisa ng bawat isa sa atin. Nakikita natin yung mga relief goods na patuloy na nagsisidatingan doon sa Siargao, doon sa Mimaropa. Ay malaking tulong yon at doon na ipapakita o doon na ipapamalas kung gaano ka-resilient yung bawat Pilipino, yung mga Pilipino, tayong mga Pilipino. Kasi kahit na nga may nangyari ng unos, kasabay pa ng pandemya, tuloy pa rin ang buhay mga ka-aksyon. At syempre, hindi naman mawawala dyan yung mga tulong na nagmumula sa pamahalaan. At ito nga mga ka-aksyon ay kaugnay na balita doon sa bagyong Odette na magbibigay ng 100 milyong piso ang National Housing Authority o NHA sa bawat probinsya na matinding sinalanta ng bagyong Odette. Sinabi ni Pangulong Duterte sa kanyang talumpati na ang Department of Interior and Local Government o DILG ang mamamahala sa pagbibigay ng pondo na manggagaling sa NHA upang matiyak na magiging maayos ito. Tiniyak din ng Pangulo na may mga pulis at militar upang mapanatili ang kaayusan at magampanan ang mga empleyado ng gobyerno ang kanilang trabaho. Ang nabanggit na halaga ay gagamitin para sa muling pagpapatayo ng mga nasirang bahay at mga epekto ng apektadong residente. So isa ito sa mga hakbang or sa mga ginagawa ng gobyerno. Pero alam nyo ba mga ka-aksyon na itong mga ginagawa ng gobyerno na pagbibigay ng pondo ay parte or isang epekto ng pagdedeklara ng state of calamity sa isang lugar. So maya-maya mga ka-aksyon ay tatalakayin natin or pag-uusapan natin ng pahapyaw kung ano nga ba yung bakit nga ba dinedeklara ang state of calamity. Kasi kung titignan natin mga ka-aksyon, dahil sa bagyong Odette, ilang mga lalawigan dyan sa may part ng Visayas at Mindanao ay dineclare na state of calamity. So maya-maya mga ka-aksyon ay tatalakayin natin bakit nga ba or paano nga ba dinedeclare, ano nga ba yung basihan kung bakit dinedeclare na state of calamity yung isang lugar na nasalanta or nasalanta. At ano din yung mga benefits ng isang lugar na dineklara ang state of calamity. So hindi na bago sa atin mga ka-aksyon yung state of calamity dahil minsan na ding naging undergo yung lalawigan ng Pangasinan sa state of calamity. Pero itong programang ito na pagbibigay ng 100 milyong pisong pondo ng National Housing Authority ay isang
isa ito sa mga benefits ng pagiging kabilang sa state of calamity. Pero syempre, hindi naman nating pinagdarasal na magkaroon or maipabilang tayo sa state of calamity para lang makakuha ng pondong ito. Di ba mga ka-action? Kasi with or without the calamities naman, ay may dapat talaga tayong or aasahan talaga tayong tulong ng gobyerno sa bawat isa sa atin. Pero yan ay pag-uusapan natin maya-maya mga ka-action. Samantala, ay batiin muna po natin ang mga tumututok na sa ating programa ngayon, Balitang Bayan numero 1. Ayan, basahin ko lang yung text dito. Sabi niya, ayan, batiin po natin si Nanay Purita. Sabi niya, Action Radio, Ma'am Violi, Sir Joel, Merry Christmas. Ito kanina, ay kahapon ito, pero hindi nabasa. Ako po si Purita Calado ng Banawang Kalasyaw na laging nakikinig sa Action Radio. Action Radio mula noon hanggang ngayon. So magandang umaga po kay Nanay Purita ng Banawang Kalasyaw, Pangasinan. At syempre, batiin din po natin at gusto ko rin po magpasalamat sa mga nag-send ng greetings kahapon na ating mga ka-aksyon, ng mga tumututok dito sa Action Radio. Isa na nga po dyan si Ma'am Flor ng Aringay, La Union. Magandang umaga po sa inyo dyan mga ka-aksyon dyan sa Aringay, lalong-lalo na po sa pamilya ni Ma'am Flor. At sabi niya kahapon mga ka-aksyon, dahil sabi nga niya dati na magdadala siya ng pakwan dito, pero syempre may mga emergency or hindi siya nakapunta. Pero hoping Ma'am Flor na makapunta ka pa rin dito kahit na hindi na Pasko. At syempre, sana ay naging masaya yung Kapaskuhan po ninyo dyan sa may Aringay, La Union. Alam ko gising na ngayon si Ma'am Flor, agwalwalisan, 5:36. Ganyan kasi mga ka-action, kapag yung may mga lola tayo na edad 60 or 70, gano'n, ang aga-aga nilang gumising at agwalwalis ditan mga mo at agwalwalis di dyan, hindi paraangan yun ni nanay mo gaya. So good morning po sa ating lahat. Good morning po sa mga lolo-lola dyan na nagwawalis na ngayon, na nagsasaing na ngayon, na kasabay ng pakikinig nila sa Action Radio. At syempre, batiin din natin si Ma'am Delia Cabais ng Benmalay, Pangasinan. At si Ma'am Precious Gem ng San Quintin, Pangasinan. Maaksyong morning po sa inyong lahat dyan. At batiin din po natin mga ka-aksyon ang mga sa Stona family dyan sa May Anda, Pangasinan. At syempre sa mga oras na ito, 5:37 ng umaga ay may mga magsasaka na, may mga kababayan na tayong mga magsasaka, mangingisda na lumalabas na ng kanilang bahay. Ay batiin din po natin sila mga ka-aksyon. Maaksyong morning po sa inyong lahat dyan. Maaksyong morning sa lahat po ng nakikinig at nakatutok sa ating Facebook Live. Live na live po tayo sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At sa mga nakatutok sa atin sa via airwaves dyan sa 1161 kHz. Maaksyong morning po. Samantala mga ka-aksyon, ang oras na po natin ay 5:37 in the morning at magbibigay muna po kami sa ilang mga paalala at kami po ay magbabalik maya-maya lamang. Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. At tayo po ay nagbabalik dito pa rin po sa programang Balitang Bayan numero 1, Sunday edition. At kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman. At gaya nga po ng sinabi natin kanina, ay tatalakayin natin ng pahapyaw yung benefits at kung bakit idinideklara yung isang lugar na state of calamity sa kabilangan ng Bagyong Odette. Ay tatalakayin natin ng pahapyaw yung benefits at kung bakit. So, ang state of calamity mga ka-action ay isang kalunos-lunos na kondisyon ng bansa dulot ng isang pangyayaring gawa ng kalikasan. Kaya ay gawa ng tao tulad ng pagkikidigma. So, mga ka-action, ang state of calamity ay dinedeklara kapag masyado ng maraming casualties na casualties doon sa isang pangyayari. Kagaya na lamang ng Bagyong Odette, mga ka-action, maraming nasawi, maraming nasira sa agrikultura, sa infrastruktura, at doon napapasok na yung pwede nang sa ilalim yung isang lugar na state of calamity. So sa state of calamity mga ka-aksyon, doon napapasok yung pamamahagi ng mga calamity fund. Pinapayagan nito ang pagsasaayos muling pagsasaayos ng mga pondo para sa pagkukumpuni ng mga pampublikong infrastruktura at pasilidad. Sa mga lugar na idineklarang nasa state of calamity, nagkakaroon ng otomatikong pamamahagi ng pondo para sa mga hindi inaasahang paggastos na dulot ng sakuna. So yung kanina mga ka-aksyon, yung balita kanina na magbibigay ng 100 milyong pisong pondo ang National Housing Authority ay kabilang yun sa benefits or dulot ng sakuna.
sa dapat makuhang serbisyo or tulong ng mga nasalanta ng Bagyong Odette. At samantala, isa din sa mga benefits ng pagiging under ng state of calamity, maaring magpatupad ng supplemental budget ang mga lokal na pamahalaan para sa mga kagamitan o serbisyong makakatulong sa pag-iwas ng peligro, pagkamatay ng mga kasapi ng komunidad o pagkawasak ng mga ari-arian. At isa din mga ka-aksyon sa pagka under tayo ng state of calamity, under yung isang lugar sa state of calamity, nagkakaroon siya ng price freeze. Pwedeng kontrolin ng pamahalaan ng pambansang pamahalaan yung presyo ng mga bilihin kasi 'di ba kapag nasalanta yung isang lugar, may posibilidad na manamantala yung mga business owner na pwedeng magtaas ng presyo kasi nga parang namamantala ay kasi dahil nasalanta na nga, dahil yung demand ng mga goods ay demand talaga. Pero dahil nasa state of calamity yung lugar, yung particular na lugar, hindi pwedeng pwedeng kontrolin ng pamahalaan ang presyo ng mga bilihin upang nang sa ganun ay hindi magtaas. So yun mga ka-aksyon, yung magandang dulot ng state of calamity, ng pagiging under ng state of calamity. Pero syempre, hindi naman natin ipinagdarasal, sabi ko nga kanina, hindi natin pinagdarasal at hindi natin inaasam na maibilang tayo sa state of calamity. Kasi ang implikasyon nun ay nasalanta tayo at mabuti na lamang din at hindi tayo nakabilang. Pero syempre, nakabilang doon sa mga nasalanta ng Bagyong Odette. Pero syempre, hindi pa rin maiiwasan sa bawat isa sa atin. Gaya nga ng pagdiriwang natin ng Kapaskuhan, hindi natin kasi masabi mga ka-aksyon na sobrang saya ng Pasko, sobrang saya ng Pasko ngayon, knowing na may mga kababayan tayo na hindi nagiging masaya dahil sa wala silang bahay na matutuluyan, wala nang natira sa mga ari-arian nila. Meron pa rin yung sense of pakikidamay doon sa kalungkutan ng mga kababayan natin. Pero sabi ko nga mga ka-aksyon, ang mga Pilipino ay resilient. Agree po ba tayo doon na ang mga bawat Pilipino ay resilient kahit na gaano karaming unos pa yung magdaan, kahit gaano pa karaming problema yung magdaan, bagyo, or di kaya itong pandemya ay makikita yung pagiging resilient ng bawat Pilipino. Particularly, hindi na tayo lalayo dito sa lungsod ng Dagupan na noong mga panahon na lubog ang Dagupan sa baha, nakita natin kung gaano ka-resilient yung bawat Pangasinense. Na kahit na lubog ang baha, papasok pa rin sa trabaho, kahit lubog ang baha, ay maghahanap buhay pa rin. At syempre, dalangin natin na makaahon din yung mga nasa parte ng Visayas at Mindanao na nasalanta ng Bagyong Odette. Nang sa ganon ay ito pa pala, di ba? Sasalubungin na rin natin yung bagong taon. Sila patuloy pa rin na nababangon. Na sana sa susunod na taon ay magiging maayos na rin para sa kanila. Pero doon sa mga kaganapan na yan, doon din natin makikita yung pagiging generous ng bawat Pilipino. Na kahit na hindi man sila or hindi man tayo ganon na biyayaan ng yaman, ay nagbibigay pa rin tayo ng mga donations. Samantala mga ka-aksyon ay batiin po natin ang mga ka-aksyon po natin na nakikinig. Ay batiin ko lang din may pabati kasi dito. Sabi niya, action, ito hindi po namin nabasa ito nung nakaraan, pero gusto lamang din namin batiin si Ma'am Angela Pacheco ng Bugalyon, Pangasinan. Sabi niya, sana ma-shoutout nyo si Nanay Susan ng Bugalyon. At lagi daw po nanonood si Nanay Susan ng Bugalyon. Ayan, magandang umaga po sa inyo dyan, Nanay Susan, dyan po sa may Bugalyon, Pangasinan. Ayan, kasabay pa nga ng mga ka-aksyon syempre sa Bagyong Odette, ay hindi rin natin inaasahan din yung mga sunog na nangyayari dito sa lalawigan natin, lalo-lalo na dito sa Pangasinan. Kasi nung nakaraang linggo, sa isang barangay dyan sa may Kalasyaw, dyan sa may Barangay Buod, ay 2 beses nagkaroon ng sunog. Yung isa noong December 24 o yung bisperas ng Kapaskuhan, saan natupok talaga yung
yung bahay dyan sa may Zone 3, Barangay Buod, Calasiao, Pangasinan. Biruin nyo yun mga ka-action, December 24, tapos kinabukasan, Pasko na yun. Pero wala talaga daw natira. Walang natira doon sa bahay nila. At yung naging sanhi ng sunog ay pumutok yung makina ng Jetmatic nila at naging mabilis ngayong pangyayari at hindi na din talaga nila malaman kung papaano yung gagawin. Pero, at yun, dahil nga sobrang laki yung sunog doon mga ka-aksyon, nagtagal siya ng 2 oras bago maapula yung sunog. O, di ba? Pasko, bisperas ng Pasko, may sunog, may mga bagyo, pero tuloy pa rin ang buhay mga ka-aksyon, tuloy pa rin. Tapos nung nakaraang linggo din dyan pa rin sa may Barangay Buod ay nagkaroon ulit ng sunog na kung saan yung 8 kabahayan ay nadamay at natupok doon sa sunog. At isang maging aral din sa atin yun mga ka-aksyon na magdobling ingat tayo sa mga kagamitan natin, sa mga pwedeng pagsimulan ng sunog at saka sa mga kagamitan natin, dapat laging nakapatay yung gasol, laging nakapatay yung breaker kapag umaalis tayo. Upang sa ganun ay hindi natin maranasan yung naranasan nilang pagkasunog. Ang hirap kaya nun mga ka-aksyon, no? Kung sa Visayas, nawalan sila ng tirahan dahil sa bagyo, dyan naman sa Barangay Buod ay nawalan sila ng tirahan dahil sa sunog. Samantala, balita pa rin mga ka-aksyon patungkol doon sa selebrasyon ng Pasko. Sabi ko nga sa inyo mga ka-aksyon, naging matiwasay talaga yung pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Una na nga yung 0 confirmed cases, 0 new confirmed cases. At kaugnay din nito mga ka-aksyon, sinabi ng PNP na ang selebrasyon ng Pasko ay generally peaceful or matiwasay mga ka-aksyon. Naging payapa sa pangkalahatan ang selebrasyon ng Pasko sa buong bansa. Ito ang naging pagtaya ng Philippine National Police o PNP kaugnay ng idinaos na Christmas Eve. Sinabi ni PNP Chief General Genardo Carlos na naging maayos ang peace and order sa buong pagsalubong ng Pasko sa buong bansa. Ayon kay Carlos, sa taong ito ay natutunan ng PNP na harapin ang hamon sa pagbibigay seguridad sa mga matataong lugar at maging sa mga pangunahing instalasyon ng gobyerno sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito'y dahil medyo nagluwag na sa health and safety protocols kumpara noong 2020 kung saan isinilalim sa lockdown ang mayorya ng lugar ng Pilipinas upang hindi magkahawaan ng COVID-19. Ayon pa kay Carlos, marami rin sa mga local government units o LGUs ang inalis na ang liquor ban. Pinaikli ang curfew, inalis na ang mga quarantine checkpoints ng ibaba na sa alert level 2 ang buong bansa. Pinasalamatan din nito ang mga LGUs sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Odette dahil sa pagpapatupad ng total ban sa paputok dahil rin sa kanilang sitwasyon na walang kuryente at tubig. Speaking of paputok mga ka-aksyon, dahil nga sa firecrackers ban na patuloy na ipinapatupad kahit na nung mga nakaraang taon pa ng PNP, makikita din natin mga ka-aksyon na mararamdaman din natin yung epekto ng firecrackers ban na yon dahil wala na rin masyadong naitatalang aksidente dahil sa paputok at kung titignan natin sa paligid natin mga ka-aksyon ay wala naman na din yung gumagamit ng mga paputok na ipinagbabawal. Meron lang yung mga matitigas ang ulo ng mga kabataan na patuloy pa rin gumagamit ng boga. Where in fact, mga ka-aksyon, yung boga mga ka-aksyon ay kasama din doon sa ipinagbabawal na paputok. At sa pagdiriwang natin ng bagong taon mga ka-aksyon, syempre effective pa rin yan. At huwag tayong makabilang or maibilang doon sa mga kababayan natin na walang disiplina sa pagpapaputok. Siyempre, ilang araw na lang din ay sasapit na rin or sasalubungin na rin natin mga ka-aksyon yung bagong taon.
O syempre, sa bagong taon, naging kagawian na or naging kultura na, naging tradisyon ng Pilipinas ang pag-iingay upang nang sa ganun daw, maalis daw yung malas. Pero mga ka-aksyon, doble disiplina din tayo dyan. Kung ayaw natin na maputulan ng kamay sa darating na bagong taon, wag tayong gagamit ng mga paputok na kabilang doon sa firecrackers ban o yung pinagbabawal ng mga paputok. Pero syempre may mga stalls pa rin na magbebenta talaga ng paputok. Hindi naman kasi siya totally na ipagbabawal talaga. Kagaya nung Christmas or nung December 24, meron pa rin talaga yung mga stalls na nagbebenta ng paputok. Pero syempre may permit galing sa BFP at sa pagbibigay ng BFP ng permit, syempre may mga guidelines din sila na dapat may tubig ka, may mga buhangin ka sa paligid mo at hindi ka dapat talaga nagbebenta ng mga pinagbabawal na paputok. Buti na nga lang din mga ka-aksyon na dahil kontrolado na ngayon. Unlike before na yung pagbebenta ng paputok kahit anong ibenta mong paputok. Pero ngayon, syempre dahil proactive ang bawat Pilipino, ang bawat policy makers ay sinisiguro na talaga na hindi na magiging pasaway ang bawat Pilipino dahil may mga grupo or mga otoridad na nag-monitor dyan. Samantala, batiin po natin ang tumututok sa atin sa Facebook Live, si Ma'am Nafora Ernie. Good morning po, watching from Taiwan. Ay, magandang umaga. Umaga ba? Magandang umaga po sa inyo dyan, Ma'am Nafora Ernie. Ganun na nga din si Edison ito alam ko. Si Edison Balolong, good morning po. Good morning din po sa inyo dyan, Sir Edison Balolong. At sa lahat po mga ka-aksyon na nakikinig pa rin sa ating palatuntunan ngayon dito sa Balitang Bayan numero 1, magandang umaga po sa ating lahat. At yan, balita pa rin mga ka-aksyon. Dahil nga, sinabi ko nga kanina mga ka-aksyon na makikita yung generosity or yung pagiging mapagbigay ng bawat isa sa panahon ng calamities, panahon ng unos, panahon ng pandemya. At balita, malibilis na nagpaabot ng tulong sa mga rehiyong sinalanta ng Bagyong Odette ang mga Pangasinense, bahagi ng serbisyong publiko ng Dagupan Electric Corporation na DCorp. Bumuo sila ng task force na tumutulong ngayon sa Visayan Electric Company para mas mapabilis ang pagbabalik ng power supply sa lugar. Sinabi ni Randy Castellan, legal officer at tagapaglista ng DCorp, sa isang panayam na may ilang linemen at safety and security officers ng DCorp ang bahagi ng task force na ipinadala sa Cebu Province. Speaking of Cebu mga ka-aksyon, dahil nga may kaibigan tayo dyan sa Cebu, tumawag siya noong Friday at ibinalita din niya, ibinahagi din niya yung nagiging sitwasyon nila ngayon sa Cebu at majority daw talaga or 60% nung Cebu ay wala pa rin talagang supply ng kuryente at wala pa ding signal. Buti na nga lang din daw at nakatawag siya kahapon or nung Friday pero majority daw talaga ay wala pa ring supply ng kuryente, wala pa ring signal, syempre wala pa ring internet. So ganun naging matindi yung dagok ng mga nasa Visayas or nasa Mindanao na ating mga kababayan. At sobrang lakas daw kasi talaga nung Bagyong Odette na halos parang sa sobrang lakas ng hangin base doon sa naging karanasan niya doon sa Cebu, ang lakas daw ng hangin na parang lilindol or lumilindol dahil sa lakas ng hangin. Samantala, sinabi
sinabi ay mananatili sila doon doon sa loob ng hanggang 1 linggo, depende sa tindi ng pinsala sa lugar. At malawakan ang iniwang pinsala ng bagyong Odette nang maglandfall ito sa Cebu, na naging dahilan naman ng matinding pagbaha at pagkapinsala ng mga kabahayan at mga ari-arian. Samantala, ang Pangasinan State University o PSU, sa pamamagitan ng Extension Services Office nito, ay nagsagawa naman ng fund drive para sa mga biktima ng Super Typhoon. Tinawag nila itong tulong sa pag-ahon, na nilalayong tulungan ang mga pamilya ng sa Central at Southern Philippines na nawalan ng mga tirahan at kabuhayan. Maaari raw ibigay ang tulong sa pamamagitan ng Professor Francis Argente, Director ng PSU Extension Services, sa GCash number 0916-556-1981. Nagsagawa na rin ng relief operations ang Pangasinan Provincial Police Office habang sinisiguro na lahat ng kanilang donasyon ay makakarating sa mga biktima sa Visayas at Mindanao. So biruin nyo yung mga kaaksyon na kahit, sabi ko nga kanina, na kahit hindi tayo nasalanta ng bagyong Odette, nandoon pa rin yung pakikidamay natin doon sa naging sitwasyon nila, at gumagawa rin talaga ng paraan ang bawat Pangasinense upang makatulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette. Kasi kung titignan natin, walang-wala na talaga sila, lalo na sa Siargao, yung sikat na pinagpapapicturean ng mga vloggers or ng mga turista doon, yung maraming puno ng nyog, wala na din mga kaaksyon, na wash out na din. Mayahalin tulad nga ang bagyong Odette sa bagyong Yolanda dati doon sa Tacloban. Ganun din kapinsala, ganun din yung lakas niya, ganun din yung mga nasira nitong bagyong Odette. At sa ating weather forecast, mga kaaksyon, ngayong December 26, as of 4 a.m. ngayon, sa mga lugar ng Cagayan Valley, Bicol Region, Apayao, Kalinga, Ifugao Mountain Province, Aurora at Quezon ay makakaranas ng maulap na kalangitan na may pag-ulan. Ito ay bunsod pa rin, mga kaaksyon, ng northeast monsoon at posibleng magkaroon ng flash floods o mga landslides due to moderate to at times heavy rains. Diyan po yan sa may Cagayan Valley, Quezon, Mountain Province. Samantala sa Visayas at Mindanao naman ay partly cloudy to cloudy skies na may panakanakang pag-ulan. At dahil yan or bunsod yan doon sa localized thunderstorms, at inaasahan at posible na magkaroon din ng flash floods or landslide during that severe thunderstorm. Samantala mga kaaksyon, dito dyan sa Metro Manila at the rest of Luzon ay makakaranas ng partly cloudy to cloudy skies with isolated light rains. At bunsod po yan mga kaaksyon ng northeast monsoon. At wala namang nakikitang magiging epekto nito sa buong araw. At kahapon nga mga kaaksyon, kung nakita nyo din mga kaaksyon, kung nakita nyo din or nakita, or kahapon mga kaaksyon, na umulan din dito sa lalawigan ng Pangasinan, particular na nga dyan sa may Calasiao, sa Ordaneta at Santa Barbara ay umulan din. Dahil base dun sa isang report ng Pag-asa, may binabantayan pa rin na isang low pressure area pagkatapos ng Kapaskuhan. So nasa 60 to 70% yung chance nito na maging or mabuong isang bagyo. Pero sana naman hindi na. Pero yun ang mga kaaksyon. Yun yung latest update doon na 60 to 70% na yung possibility ng low pressure na binabantayan na magiging isang bagyo. At inaasahan na pagkatapos ng Kapaskuhan, mga ilang araw pagkatapos ng Kapaskuhan. Kaya maging handa din tayo mga kaaksyon upang nang sa ganon hindi tayo gaanong maapektuhan. Though hindi naman natin kontrolado yon, pero mainam na lang din mga kaaksyon yung lagi tayong handa. Samantala mga kaaksyon, ang oras po natin ay 6:04 at magbabalik po kami ni Action Conrad Alvarez matapos ang ilang mga paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. Action Radio Pangasinan, ang oras alas 6:05 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Isinailalim na sa red alert status ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Genardo Carlos ang kapulisan sa buong bansa laban sa posibleng pag-atake ng mga rebeldeng New People's Army o NPA kaugnay ng pagdiriwang ng ika-53 taong anibersaryo ng Communist Party of the Philippines o CPP ngayong araw, December 26. Ang direktiba ay ipinalabas ni Carlos sa lahat ng Police Regional Offices o PROs at National Operating Units para paigtingin pa ang pagiging vigilante laban sa anumang karahasan na maaaring ihasik ng NPA rebels. Ang Special Action Force ng PNP, National Maneuver Force at ang lahat ng 17 Regional Mobile Force Battalions or RMFB ay inilagay sa pinakamataas na alerto para sa deployment at agarang pagkilos sa anumang contingency. Maging ang mga PNP units na nasa relief operations ay inalerto rin ni Carlos matapos ang serye ng pag-atake ng CPP-NPA terrorists sa disaster response mission sa Samar at Surigao del Sur sa kasagsagan ng preemptive evacuation operations sa mga biktima ng Bagyong Odette noong December 16 hanggang 17. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Diyan na palabas yung pigay toon. Lanang yun.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
At tayo po ay nagbabalik pa rin mga ka-aksyon dito sa programang Balitang Bayan numero 1 Sunday edition. At kasama nyo pa rin po ko Action Claire de Guzman sa Technical Department, Action Conrad Alvarez. At ang oras na po natin mga ka-aksyon ay 6:17 in the morning. At ma-action morning po, ma-action morning pa rin po sa mga nakatutok sa atin sa programang ito, sa mga nakikisama sa palatuntunan ito sa programang Balitang Bayan numero 1. At syempre sa mga kagigising at kaka-switch pa lamang ng kanilang radyo ay magandang umaga po sa inyong lahat. Nawa ay masaya ang magiging Sunday po ninyo. At batiin na nga din po natin mga ka-aksyon ang mga naggagayak na sa mga oras na ito dahil sa mga araw nga itong ano ba? Sa mga araw na ito mga ka-aksyon, sa mga oras na ito ay marami sa mga simbahan ang magdiriwang ng kanilang Thanksgiving. At binabati ko po ang lahat ng naggagayak na papunta sa simbahan ay ma-aksyong morning po sa inyong lahat at nawa maging ligtas po ang pagbiyahe po ninyo papunta sa mga simbahan po ninyo mga ka-aksyon. So Thanksgiving, December 26, year-end Thanksgiving. Ayan, mainam lang din talaga mga ka-aksyon na nagbibigay din ng pasasalamat sa poong may kapal sa lahat ng ipinagkakaloob niya sa bawat isa sa atin. Na for the past 11 months ay dami-dami nating pinagdaanan. For the past 11 months, nandoon pa rin yung banta ng COVID-19, nagkaroon ng Delta variant, nagkaroon ng Omicron, nagkaroon ng mga sunog, nagkaroon ng bagyo. Pero for the past 11 months, hindi pa rin tayo pinapabayaan at nandito pa rin tayo ngayon. Still ay buhay pa rin at patuloy pa rin na lumalaban sa hamon ng buhay. Kaya marapat lang talaga mga ka-aksyon na tayo ay magbigay ng pasasalamat ng mga papuri. So magandang umaga po sa lahat ng nagagayak na po. Binabati ko po ang mga boarders dyan sa may Reyes Building. Kila Ate Rona, kila Marisa, kila Dimple, at kanina nga mga ka-aksyon ay maaga pa lamang ay naggagayak na sila dahil nga doon sa Thanksgiving nila. Particular na nga mga ka-action dyan sa sekta ng INC ay magdiriwang sila ngayon ng Thanksgiving nila. At binabati po natin lahat po ng mga kabilang dyan at nawa ay maging ligtas po yung pagbiyahe po ninyo sa papunta sa mga kapilya po ninyo mga ka-aksyon. At syempre sa ibang sekta pa rin ay may mga magdiriwang pa rin naman mga ka-aksyon ng kanilang Thanksgiving at nawa maging makabuluhan ang araw na ito sa inyo mga ka-aksyon. At yan may nag-PM sa akin kanina kasi nga pinag-uusapan natin yung tungkol sa Pasko. Sabi niya, Ate Claire, nakakaubos pala ng pera itong Pasko. Sabi niya ganon. Yung tipong gipit ka na, pero kailangan mong i-budget kasi may mga inaanak ka. Feel niya rin po ba yun mga ka-aksyon? Ayan, may nag-PM po sa akin pero hindi ko na siya papangalanan na nakakaubos daw pala talaga ng pera ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. So how much more doon sa magiging pagdiriwang natin sa pagsalubong ng bagong taon? Siyempre, magagastos pa rin tayo dyan. Pero gaya nga ng sabi ni Action Jeric nung Friday na let's not go beyond our means. Kapag hindi naman kasi talaga kaya ng budget natin, hindi kaya ng bulsa, hindi kaya ng income mo, ay wag kang lalagpas doon. Kasi syempre tayo ang kawawa mga ka-action. Tayo yung magiging kawawa kapag lumagpas tayo sa means natin o doon sa kaya nating gastusin. Pero tama ka sa nag-PM sa akin, tama nga naman kasi nakakaubos ng pera yung pagdiriwang ng Kapaskuhan knowing na adulting stage, may mga inaanak na tayo, inaanak sa binyag, mga ganyan, dahil kinakailangan din nabigyan natin sila ng mga pamasko. Masusubok din talaga. Masusubok yung bulsa natin, masusubok yung pera natin. Pero again and again mga action, do not go beyond our means. Tsaka maiintindihan naman yan ng mga nanay ng mga inaanak natin. At tsaka, alam nyo ba mga ka-aksyon na ang pagiging ninong at ninang
ay hindi lang naman siya applicable tuwing Kapaskuhan. Tama po ba yon? Agree po ba kayo doon mga ka-aksyon na ang pagiging ninong at ninang ay hindi naman siya tuwing Pasko lang, tuwing birthday lang ng inaanak mo, at hindi lang siya limited din doon sa pagbibigay or after the money or doon sa pamasko, doon sa pera. Pero better pa rin naman kapag ka nabibigyan natin ng mga pera yung mga inaanak natin. Pero first and foremost, mga ka-aksyon, ang pagiging ninong at ninang naman, hindi naman talaga siya nakadesenyo primarily doon, kundi ninong at ninang ninong at ninang ay magsisilbing gabay, magiging pangalawang magulang nung bata. Pangalawang magulang nung bata na wari kapag ka in absence of her parents, his parents, ay nandiyan yung mga ninong at ninang na maggagabay at magiging or magsisilbi at tatayong magandang ehemplo doon sa anak nila. Pero syempre, saludo pa rin naman tayo doon sa, di ba nga may nag-viral na halos umutang na daw siya ng 100,000 para lang mabigyan niya ng paunti-unti yung mga inaanak niya. Pero ay, maganda pa rin naman yun mga ka-aksyon. Siyempre, nagdaan din naman tayo sa mga ganyan. Nagdaan din tayo sa hinahanap natin yung ninong natin, hinahanap natin yung ninang natin para sa mga pamasko. Alam din natin yung pakiramdam ng pagiging bata na gusto na may pamasko. Pero, syempre, do not go beyond our means, mga ka-aksyon. Kapag hindi naman talaga kaya, pwede naman nating ipaliwanag yun. Kesa naman binigyan mo lahat ng mga inaanak mo, pero December 26, wala ka na palang pera, di ba? Kaya isip-isip din tayo. Pero better pa rin naman talaga kapag may maibibigay ka. Pero inuulit ko, do not go beyond our means, mga ka-aksyon. So maraming salamat doon sa nag-share ng kanyang experience sa Kapaskuhan na magastos daw talaga. Siyempre ba, maliban doon sa pagbibigay kasi ng mga aginaldo, naging kultura na din kasi natin yan na kapag darating ang Kapaskuhan, dapat nagbabalot ka na ng regalo mo para sa mga inaanak mo, para sa pamilya mo. Naging kultura na natin yan. Kaya kahit na hindi naman tayo ganun kasagana sa buhay, ay ginagawan natin ang paraan para nang sa ganun, mabigyan natin ng mga aginaldo. Yung mga gusto nating bigyan ng regalo. How about sa inyo mga ka-aksyon? Ganon din ba yung naging experience ninyo nitong Kapaskuhan? Ganon din ba yung naging epekto sa inyo na nakakaubos ng pera? Siguro yung 13th month pay na natanggap ng bawat isa sa atin doon napunta sa mga aginaldo. Ang tanong, may 13th month pay ba kayong natanggap? Siguro yung 13th month pay na natanggap ng bawat isa sa atin doon napunta sa mga aginaldo. Ang tanong, may 13th month pay ba kayong natanggap? At yan, nag-message ulit ito. Pero maganda na lang din ate, itong Pasko, nabuo din kaming pamilya. And that's good. Mabuting balita yan, mga ka-aksyon or sa ating ka-aksyon na nagme-message. Ay, maraming salamat sa pakikipagpalitan ng dialogo dito sa programang BBNU. At kahit nga tama yun na sa Kapaskuhan, maganda na magkakasama yung pamilya na more than the gift, sabi ko nga kanina. Maganda rin sa pakiramdam na sama-sama kayong kumakain, sama-sama nyong sinasalubong yung Noche Buena. Pero sa mga ka-aksyon natin na hindi naman ganon yung nagiging sitwasyon na hindi pa buong pamilya, sabi ko nga sa inyo, lilipas din yan. Tingnan nyo, December 26 na. Parang hindi nyo lang din naramdaman na hindi nyo kasama yung pamilya ninyo. Pero hoping for the better naman, mga ka-aksyon. So yun yung ilan ng mga experiences ng ating mga ka-aksyon hinggil nga dito sa pagdiriwang ng Kapaskuhan. Parang may kwan pa rin tayo, no? Parang ang tawag doon, may hangover pa rin tayo doon sa pagdiriwang or doon sa selebrasyon ng Kapaskuhan. Syempre, isang beses lang din naman kasi talaga ito sa isang buong taon. Kaya marapat lang din na bigyan natin ng kahulugan yung pagdiriwang natin ng Kapaskuhan.
At sa kaugnay pa rin doon sa pagdiriwang ng mga Kapaskuhan, mga ka-aksyon, ilang mga establishmento rin ang nagsarado dahil dito sa Pasko. At syempre may pagdiriwang din yung mga yan, may mga celebration din yung mga yan at nagsara sila. Pero asahan po natin mga ka-aksyon na sa mga susunod na araw, preferably mga Lunes, magbabalik na sila sa operasyon. Noong 25 nga mga ka-aksyon parang ang tahimik ng daanan kasi ilang mga establishment talaga ay nagsara, pati mga gasolinahan dyan, lalong-lalo na dyan sa may District 6 umuwi tayo dyan sa may Tayug nung kahapon. Mapapansin na ang tahimik ng lugar, ang tahimik ng kalsada, parang ang lahat ay natutulog pa mula sa pagkapuyat nila sa pagsalubong sa Noche Buena. Pero nitong Lunes mga ka-aksyon ay balik na ulit tayo sa normal. Balik na tayo sa trabaho, balik na tayo sa mga normal na routines ng bawat isa sa atin. Siyempre, hindi pa rin mawawala dyan mga ka-aksyon yung pag-iingat pa rin natin at dahil nga kaugnay nga dito ay patuloy ang paalala ng Provincial Health Office sa publiko na maging mapagmatsyag at huwag magpabaya laban sa coronavirus disease or COVID-19 sa kabila ng pagbaba ng kaso nito sa buong lalawigan. Dahil nga zero active cases na tayo, wala na tayong kumpirmadong kaso mula noong December 25 pero patuloy pa rin na pinapaalalahanan ng Provincial Health Office o PHO na huwag tayong makampante. Hindi baga wala na tayong naitatala na kumpirmadong kaso noong 25, pwede na tayong gumala, pwede na tayong hindi mag-face mask, or pwede na tayong hindi sumunod sa mga health protocols. Pero, yun mga ka-aksyon, patuloy pa rin tayong pinapaalalahanan na wag din tayong maging kampante. Binigyang diin ni Pangasinan Provincial Health Officer Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, dapat lamang na sumunod ang mga residente sa health and safety protocols, lalo na ay may banta ng bagong variant. Maaari niyang iugnay ang pagbaba ng kaso nito sa pinaigting na vaccination rollout sa buong bansa, ay sa buong probinsya, at striktong pagtugon ng Pangasinense sa health and safety protocols. So, nitong December 19, ang Pangasinan ay nakapagtala ng 76.83% ng total eligible population o 1,689,265 na individual na nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines at 1,122,330 o 51.05% ng eligible population sa lalawigan na pawang fully vaccinated na. Upang masiguruan niya na magpapatuloy ang vaccination rollout, nagpatayo ang Provincial Government of Vaccination Centers at nagpadala ng maraming mobile vaccination teams na umiikot sa mga malalayong barangay sa lalawigan. So ganoon na lamang or ganito na lamang ginugusto ng Provincial Health Office na ang bawat isa sa atin ay babakunahan na at nag-deploy pa sila ng additional na mobile teams para sa vaccination. At biruin nyo yun mga ka-aksyon, noong December 19 lang ay nakapagtala ng 1,689,265 na individuals na nakatanggap ng kanilang first dose ng COVID-19 vaccines. Sana mga ka-aksyon, kabilang na kayo doon sa 76.83% na yon na nakatanggap na ng bakuna. Buti nga ngayon mga ka-aksyon, hindi na masyadong nag-aagawan sa slots ng vaccine. Hindi katulad nung mga unang labas ng bakuna, unang mga vaccination rollout, pahirapan sa pagkuha ng slot, pahirapan sa pagpila, may mga palakasan na nangyayari sa pagpipila. Pero ngayon mga ka-aksyon ay malayang-malaya na tayo at napakaganda na ng oportunidad para i-grab natin na magpabakuna na tayo. So what are you waiting for? Canada Garod, ano pang hinihintay mo mga ka-aksyon? Nawa talaga, ikaw ay kabilang na doon sa 76.83%. Regardless of the vaccines naman kasi, regardless doon sa brand ng bakuna, epektibo po yung mga yan mga ka-aksyon. Epektibo yaan. At nakakadagdag talaga or na kahit papaano ay nababawasan yung pagiging severe ng mga symptoms ng COVID-19 kapag tayo ay bakunado na, regardless of the brand. Kasi pwedeng narinig na rin natin na parang may diskriminasyon na kapag ganito yung bakuna mo, hindi epektibo yan, mas maganda yung ganito, mas sikat, mas maganda pakinggan. Kahit ano naman pong mga bakuna yan mga ka-aksyon ay
epektibo naman yan. Kung iniisip natin na mas marami na kasing naideklara na patay dahil dyan sa bakunang ito, hindi naman natin alam or hindi naman tayo sigurado mga kaaksyon na related yon doon sa brandang vaccines kung bakit mas maraming namamatay sa ganito. Malay nyo, may mga komplikasyon pala, may mga existing pala na sakit yung nagpabakuna o di fake news na naman tayo doon mga kaaksyon na hindi naman related pala doon sa brand ng bakuna. At yun din, isa din sa paalala na kapag bago tayo magpabakuna, may mga screening, may mga evaluation ng mga magpapabakuna, maging tapat po talaga tayo doon. Sabihin natin o i-declare talaga natin kung ano yung at present na sakit natin o baka may mga comorbidity pala tayo hindi natin sinabi. Dapat alam nung mga nasa vaccination station kung may existing kang sakit para nasa ganun maagapan nila or mabigyan nila ng kaukulang aksyon kung paano ang gagawin. Or in fact, mga ka-action, kahit naman may sakit ka or with comorbidity ka, pwede ka pa rin namang magpabakuna. Yun nga lang, maging honest tayo doon sa pagde-declare ng kung ano yung presence na estado natin. Kasi ang masaklap dyan mga ka-action dahil lang, diba dati nung mga una-una, maraming hindi nagpapabakuna kasi daw marami daw namamatay. Nabakunahan naman na ito, bakit namatay pa rin? Bakit nasawi pa rin? Again, wala naman tayong proof or wala namang study na nagsasabi na dahil sa bakuna namatay siya, mga ka-action. At sa mga kababayan natin na nakapagbakuna na or lumipas na yung 6 na buwan mula nung natapos yung second dose ninyo, ay pwede na kayo makipag-coordinate mga ka-aksyon doon sa mga Rural Health Unit or RHU ng inyong mga bayan para makatanggap kayo ng booster shots. So kapag ka November, October, September, August, July. So yung mga nagpabakuna ng January to May, ganun. Kapag ka nagpabakuna kayo January to May 2021, ay pwede na po kayong tumanggap or magpaturok ng booster shots at makipag-ugnayan lamang po kayong mga ka-aksyon doon sa inyong mga RHU. Ayan, magandang umaga rin po sa inyo, Ma'am Rosario Montemayor Passion, na nakikinig at nakatutok sa atin sa Facebook Live. Merry Christmas po, Ma'am Rosario Montemayor Passion, and Happy New Year na din po. At syempre, batiin din po natin si Sir Silva ng Asingan, Pangasinan, dyan sa may Bantug. Happy New Year po sa inyo, Sir. Samantala mga ka-action, ang oras po natin ay 6:35 po ng umaga at magbibigay daan po muna kami ni Action Conrad Alvarez sa ilang mga paalala. Aksyon Radyo Balitang Bayan.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Patuloy pa rin po kayo nakikinig at nakatutok sa programang Balitang Bayan numero 1 dito sa Action Radio Pangasinan. At kasama nyo pa rin po ako, Action Claire de Guzman. At sa technical department, kasama po natin si Action Conrad Alvarez. Ang oras po natin ay 6:50 in the morning. At ito, paalala lang din mga ka-action doon sa mga commuters natin na araw-araw sumasakay ng jeep, araw-araw sumasakay ng tricycle, na nagbabala hinggil ito sa overcharging o doon sa mas mahal na singil sa pamasahe. Hindi porket Pasko or holiday season ngayon ay mananamantala na ang mga tsuper hinggil doon sa pagtaas ng pamasahe sa jeep o di kaya naman sa mga tricycles. Yes, nandoon na tayo sa point na generous naman tayo, mapagbigay naman tayo mga Pilipino. Pero minsan kasi mga ka-action, may mga pagkakataon na yung pagiging generous natin, minsan naaabuso. Naaabuso to the extent na kahit na
20 lang naman pala yung pamasahe, ginagawang 50, ginagawang 35. At ang sasabihin, malayo daw kasi yung pupuntahan, or malayo daw kasi, gabi daw kasi, kaya tinataasan nila yung presyo nila. Pero sabi dito, mga mapagsamantalang tsoper, posibleng mawala ng prangkisa dahil sa overcharging ayon sa Autopro. Pwedeng mawalan po ng prangkisa ang mga tsoper na mahuhuling nagtataas ng pamasahe nang wala na mga direktiba na galing sa Autopro na, or sa LTFRB na magtataas ng pamasahe. Nagbabala ang Autopro Pangasinan sa tsoper na kasapin sa grupo na maaari silang mawalan ng prangkisa kung mapapatunayan ang reklamo ng mga pasahero hinggil sa overcharging. Sa isang panayam, nagpaalala ang presidente ng samahan na si Bernard Tulyao na bukod sa posibilidad na ng pagbawi sa prangkisa, maaaring masuspinde ang kanilang permit ng 1 buwan kung magpapatuloy na maniningil ng mataas na pamasahe. Ayon sa kanya, marami pa rin silang natatanggap na reklamo mula sa mga pasahero o kaugnay ng mga mapagsamantalang tsoper. Pinakahuli umano sa reklamo nga kanilang natanggap ang overcharging sa jeep na biyaheng San Fabian Dagupan, Manawag Dagupan at Santa Barbara Dagupan. Iginiit ni Tulyao na nananatili pa rin sa 9 pesos ang minimum fare sa jeep. Kaugnay nito, hinikayat niya ang mga pasahero na agad ipagbigay alam sa kanilang tanggapan o mismong sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB kung makaranas ng overcharging kapag sumasakay sa mga pampasaherong jeep. Sinabi niya na maaaring kunan ng larawan o video ang mismong plaka ng jeep upang magkaroon ng mas matibay na ebidensya ng maaksyonan ng tama ang reklamo. Ulit po natin mga kaaksyon, maaaring mawalan ng prangkisa at 1 buwan na masuspinde yung permit ng isang tsoper na maaaktuhan at mahuhuli na nag-overcharging o mahal yung singil niya sa pamasahe. Kaya maging mapagmatsyag po tayo mga kaaksyon. Bilangin natin yung sukli. Kahit na ba 10 pesos yung pinamasahe mo, syempre may sukli ka pa ring piso. Pero kapag generous ka naman at trip mong magbigay ng tip na piso, pwede lang din naman yon. Pero kapag mapagsamantala na talaga na kahit na kinukuha mo yung sukli, sinabi na ito na yung bagong pamasahe, kailangan mo nang i-report yan. Huwag kayong matakot or huwag kayong maging hesitant na mag-report mga ka-action sa kinauukulan. Para din lang naman yan sa kapakanan ng nakararami. Na kapag ka may nag-overcharging na pamasahe, sabi nga kanina doon sa balita na hinihikayat ni Bernard Tulyao, yung presidente ng Autopro, na hinihikayat yung mga pasahero na agad ipagbigay alam sa kanilang tanggapan o mismo sa LTFRB kung makaranas ng overcharging kung sumasakay sa mga pampasaherong jeep. Nulit ko mga kaaksyon, 9 pesos pa rin po ang minimum fare ng mga jeep. Hindi po nagtaas at hindi nagtaas. Kahit na sa mga tricycles, meron din talaga yung ganyan kahit hindi lang sa jeep or hindi lang limitado sa jeep, yung mga overcharging na yan o yung mahal na pamasahe. Talamak na talamak yan sa mga tricycle. Hindi malayo dito sa bayan ng Dagupan na may mga tricycle drivers pa rin. Tricycle drivers na naniningil ng 50 pesos kahit na ang pupuntahan lang ng pasahero ay sa loob lang din naman ng downtown. Tapos ang sisingilin 50. Special daw kasi yun. Lalo na mga ka-action sa mga kababayan natin na hindi naman talaga taga dito sa Dagupan at magagawi dito sa Dagupan tapos sasakay ng tricycle. Mainam mga ka-aksyon na pagdating nyo dito sa Dagupan, kapag sasakay kayo ng tricycle, tignan nyo yung sticker na nakakabit dyan sa mga tricycle na sasakyan ninyo. Nandoon yung updated na pamasahe, kung magkano yung pamasahe. Pero kahit na nga kasi may mga nakadikit na ng stickers na ganito na yung pamasahe, pero may mga tricycle drivers pa rin talaga na naniningil ng 50 pesos. May pinagmumukha nilang tanga yung mga pasahero nila. Pero 20 pesos mga ka-action, 20 pesos. Huwag kayong matakot na magbigay or mag-report
Pero minsan kasi ang mindset din kasi natin, hayaan na lang natin, minsan lang naman ito, hindi natin sure yun mga ka-aksyon. Hindi mo sure na minsan lang niya yun gagawin. Hindi tayo sigurado na may iba pa pala na nabiktima ng overcharging. So, kung tayo ay concerned citizen, kung ayaw natin na i-tolerate yon, ay mainam mga ka-aksyon na ipagbigay alam natin sa kinauukulan. May mga phone numbers naman dyan na pwede nating tawagan. O di kaya ay sumadya na rin kayo doon sa LTFRB para, kapag sa jeep LTFRB, para i-report yung mga chopper o mga jeepney drivers na nagtataas ng pamasahe na wala namang direktiba. Pero kapag sa tricycle naman mga ka-aksyon, pwede sa TODA, ganyan, pwede sa pinaka-head ng TODA na yon, ay pwede nyo pong i-report mga ka-aksyon para hindi sila nananamantala, para hindi nagtutuloy-tuloy yung maling sistema nila sa pagsingil ng pamasahe. At kahit na nga gabi mga ka-aksyon, hindi rason na gabi kasi kaya nagtaas ng pamasahe. Pero pera na lang din mga ka-action kapag gusto nyo talaga or natatouch talaga kayo, nabigyan nyo sila ng pandagdag doon sa minimum fare o doon sa saktong pamasahe. Nasa inyo naman yon. Pero kapag ka-feeling nyo naaabuso kayo dahil doon sa mahal na singil nila sa pamasahe, mag-report na kayo mga ka-action. O samantala mga ka-aksyon, kabilang na din ba kayo doon sa na katanggap na ng PhilSys ID? Marami ako naririnig kasi ng mga reklamo diyan sa gilid-gilid na sinasabi na ang tagal daw ng PhilSys ID. Pero mga ka-aksyon, yung katagalan kasi ng samantala. Ayan. Samantala pasukin po natin ang dalang balita ni Action Freddy Fajardo mula sa labas ng himpilan. Action Freddy. Ayan, tawag na lang po kayo ulit, Action Freddy, at nagkakaroon ng technical problems. Tawag na lang po kayo ulit. At ito na nga mga ka-action, at pakinggan po natin ang daladalang balita ni Action Freddy Fajardo mula sa labas ng himpilan. 1, 2, 3. Ayun. Masong umaga sa lahat at sayon sa ating mga taga-subaybay. Kahit kapaskuhan ng ating kapulisan ay patuloy sa sinasagawa nilang anti-drug operation kung saan sa San Carlos City itong mga motorcycle cup ng syudad nagsasagawa ng oplansita hapon sa barangay Kawayang Kiling, San Carlos City na nagresulta ng pagka-aristo kay King Aldres Samundong Iocampo, 18 anyos, hindi taga-barangay Malacca or Bistondo, matapos itong mahulihan ng isang plastic sachet ng shabu. Sa report ng San Carlos City PNP ay nagsasagawa ng operasyon itong kanilang mga tauhan dito sa barangay Kawayang Kiling ng duman ng motorsiklo ni Tamundong, at dito ay sinita ang mga papeles ng kanyang motorsiklo kung saan doon sa pagkuha ng kanyang wallet may nakitang yellow coin purse at tinignan ng laman mayroong isang head transparent plastic sachet ng shabu na ito ay tumitimbang ng 0.03 grams at ito'y dinala sa empila ng pulisya at ngayon nakakustudiya sa San Carlos City PNP kung saan naharap ito sa kaso ng paglabag sa Republic Act 9165. At kahapon dahil sa marami ang mga nasa ilalim ng espiritu ng alak dahil kapaskuhan, kung dalawang magkasunod na vehicle na aksident ang naitala ng ating kapulisan, dito naman sa Pugaro, Barangay Pugaro, Manawag, Barangay Rudito, isang kotse na minamaniho ni Police Corporal Jelly C. Valdez, 28 anyos, at ito ay nakatalaga sa Lawak Police at ito'y nabangga mula sa likuran ng motorsiklo na minamaniho naman nitong
isang itong suspect na kinilala na ito residente ng barangay Mahambal, Puso-Rubio, pero hindi binanggit ang pangalan ng driver ng motorsiklo, baka minor de edad dito. Kaya nagkaroon ng damage sa likurang bahagi ng kotse ng pulis. Dito naman sa Urdaneta City, sa barangay Pinmaludpot, Provincial Road, isang kotse rin, minamaniho ni Victoriano Valdez. Miyembro din ito ng PNP, Urdaneta. At ito naman ay nakabanggaan ng isang motorsiklong minamaniho ni Cato Jean Norberte at technician ito ng PLDT at taga-barangay Purokdos, Barangay Santo Domingo, San Manuel, Pangasinan, kung saan sa investigasyon ay kapwa tinatahak ang isdireksyon ng naturang lansangan ng dalawang sasakyan nang mula sa likuran na lose control ang motorsiklot na bangga itong kotse ng pulis na nagkaroon din ng damage at ito ay hindi naman na sugatan ng malubha itong driver ng motorsiklo na matapos dalhin Urdaneta District Hospital ng ambulansya ng ng ambulansya ng Malasiki ay pinaglabas na rin ng mga doktor. Yan ang mga kaganapan ngayong Kapaskuhan mula sa gitna ng Aksyon Freddy Fajardo, una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Aksyon Radio. Live report. Maraming salamat Action Freddy Fajardo sa dalang mong balita at kaugnay nga niyan mga ka-aksyon ay magdoble ingat tayo sa pagmamaneho. At base nga doon sa naging balita ni Action Freddy na kapag tayo ay nasa influence ng alcohol or di kaya naman kahit konti lang yung nainom nating alcohol, wag na tayong magmaneho. Hindi natin sigurado na kaya natin bagtasin yung mga daanan or kaya pa rin nating mag-drive. Sa kabila ng tayo ay nakainom, kayo ay nakainom, para na rin hindi tayo makadesgrasya kahit na nga yung mga kasalubong natin ay nasa maayos naman na kondisyon. Kapag tayo naman ay nakainom na nagdadrive, syempre makakapinsala pa tayo ng ibang tao, mga ka-aksyon. Kaya pagka nakainom, wag nang mag-drive, mga ka-aksyon. At mag-ingat-ingat lang din tayo sa pagbiyahe, sa mga motorista, sa mga ka-aksyon natin na nagbiyahe araw-araw ay maging alerto po tayo sa mga nakakasalubong natin. Yung ulit ko, hindi natin kontrolado yung aksidente. Kahit na nasa tamang lane tayo, kahit na nasa maayos yung pagmamaneho natin, kapag may mga makakasalubong pa rin talaga tayong hindi kaya mag-drive, hindi gaya no, nasa impluwensya ng alcohol, hindi pa rin talaga natin maiiwasan yung aksidente. At napakahalaga sa mga motorista dyan, sa mga nagda-drive ng motor, na lagi-lagi tayong nakasuot ng gear, ng full gear, at saka yung helmet. Samantala mga ka-aksyon, ang oras po natin ay alas 7:04 na po ng umaga. Dito na po nagtatapos ang programang Balitang Bayan numero 1 Sunday edition. At nakasama niyo po ako sa palatuntunang ito. Ako po si Action Claire de Guzman. At nakasama rin po natin sa Technical Department si Action Conrad Alvarez. Sa ngalan po ng aming Station Manager Action Violi Valdez Ferrer, ako na po ay nag-iiwan sa inyo ng maganda at pinagpalang araw po ng linggo. Muli na kasama niyo po ako dito sa Balitang Bayan numero 1 Sunday edition. Dito pa rin sa Action Radio Pangasinan. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang